Sa ating pong regional report na kumpiska po ng Police Regional Office sa mga operasyon po nito ng kabuang 2,988 na ipinagbabawal na paputok. Ito po ay nagkakahalaga ng 175,098 pesos. Ito na po ang nakumpiska sa buong rehiyon noong holiday season. Ayon po sa PRO1, nagkaroon ng pagbaba ng insidente na may kaugnayan sa paputok sa panahon ng holiday season ng 2024 kumpara noong 2023. Sa tala, bumaba po ng 66% ang mga insidente ng firecrackers-related accidents mula sa 2023 hanggang 2024 sa Region 1. Noong 2023, nagtala po ng 283 insidente, samantalang noong 2024 ay bumaba po ito sa 96. Ang pagbaba umano ng naturang bilang ay dahil sa pinaigting na hakbang at seguridad na ipinatutupad po ng kapulisan sa rehiyon at sa mga inisyatibo ng komunidad na nag-ambaga sa mapayapang selebrasyon ng bagong taon. Pinasalamatan din ni Regional Director Police Brigadier General Lou Evangelista ang komunidad sa kanilang kooperasyon at responsableng pag-aksyon sa buong holiday season. Pinuri rin niya ang mga miyembro ng kapulisan na nagsikap upang matiyak ang kaligtasan at seguridad ng bawat isa. IFM News. IFM News. IFM News.